Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakaulit tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ito po ang ating Tagalog version na yung araw ng linggo hanggang Martes, Agosto 10 hanggang 12, 2025. At itong Tagalog version na ito ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang BPI Sustainability. Yung interested po upang malaman ang BPI Sustainability, i-click lang po niyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, meron tayong hinihintay na papasok na bagyo na medyo nagbigay ng alarm sa mga Pilipinos, sa social media, sa mga chismis na lumalabas, super typhoon daw. Huwag tayong matakot, okay? Ito po ay mahinang bagyo pa as of this time. Although severe tropical storm po siya, nahihirapan po siya mag-organize dahil po malakas yung wind shear sa may North Philippine Sea. At itong bagyong ito ay patungong Taiwan. At isa pa, maliit lang kanyang sirkulasyon, roughly 200 to 300 kilometers ang diameter, and nasa break po ang habagat. So, wala pong habagat na yon. Ang Madden Julian Oscillation na nagpapa-enhance ng grabing ulan sa atin kapag nasa wet phase ay nandoon po sa may Western Hemisphere, sa may Indian Ocean. Okay? Nandoon po siya stationary hanggang katapusan ng Agosto. Kaya ang habagat natin na yon ay nasa break. Halos wala masyadong habagat. Variable winds po ang buong Pilipinas except po yung sa may Kalayaan Island Group may konting habagat, but wala itong mangyayaring enhancement dahil kay Pudol, okay, or kay Goryo. Ito po yung papangalan ng Pag-asa. Pag pumasok na ito any moment ngayong gabi, bibigyan na po ito ng local name ng ating DOST Pag-asa as Goryo. Okay, even sa track ng Pag-asa, wala pong pinapakita na magiging super typhoon po siya dahil po sa unfavorable atmospheric conditions right now sa may North Philippine Sea. So, ang magiging panahon natin sa Pilipinas, normal na normal. Pag sinabing normal, fair weather po yan. Pag sinabing fair weather, sa hapon na gabi, may mga inaasahan po tayo mga pag-ulan, mga pagkidlat at mga pagdaguldul o mga thunderstorms na tinatawag. So, inaasahan po natin yan dahil nasa wet season pa rin tayo. Kahit walang habagat, nasa break, meron tayong mga localized thunderstorms. Okay? So, mostly vertical ang development ng mga hangin pataas ng ulap. Okay? Then, mag-form yan ng mga localized thunderstorms sa hapon ng gabi. Babagsak po niya in an isolated to scattered fashion sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. May mga areas na pwede umulan sa Naga, sa tabing munisipyo, LGUs, walang ulan, o vice versa. Minsan walang ulan dito. Ngayong araw na ito, wala tayong experience sa ulan dito sa Naga. But sa tabing mga munisipyo, ibang region, may mga thunderstorms. Okay? So, ito yung last graph shot natin. Valid for 48 hours dahil po paglinggo hindi tayo gumagawa niyan. Bukas gagawa ulit tayo. So, si Pudol na yon ay nandito. Si Pudol, okay? Nandito po na yon. Papasok na ng power. Bibigyan ng local name as Goryo. Ang ganyan track po ay patungo po dito sa may area po ng Taiwan within the next 3 days. Okay? Kasi ang landfall po sa Taiwan ay na yung Miyerkules, Agosto 13. Okay? So, namimilig ko po ang Taipei. But, ang ano naman po, ang forecast po nito, habang papalapit po sa Taiwan, hihina po siyang paunti-unti. Okay? Yung kanyang maximum forecast ng kanyang hangin. Pwede umabot ng 120 o 150 din, bago dumating ng Taiwan, hihina ito ng bahagya. But may mga models din na mamimaintain lang niya bilang typhoon, tulad ng Japan Meteorological Agency na yun, typhoon na po siya. But sa nakikita natin, based on our experience sa mga past bagyo for the past 50 years, sa pag-monitor natin, ay nahihirapan po siya. Wala ngang mata. Okay? So, it's still a severe tropical storm. Actually, nagpa-fluctuate ang data ng Joint Typhoon Warning Center since kahapon at ngayong umaga, ngayong hapon at ngayong gabi, hindi nagpa-fluctuate. Minsan 100 kph na yun, naging 95. Na yun, 95 pa rin yung kanyang hangin. So, nahihirapan po dahil sa wind shear. Yan po ang good news po dito sa part ng North Philippine Sea. And, ito po yung ating fast animation. So, nakikita ninyo dito, ang bilog na sirkulasyon ng bagyong si Pudol. Okay? Or local name Goryo kasi papasok na yan. I-refresh natin yung pinaka-latest na yon
para makita ninyo kung ano ang ginagalaw niyang system na ito. Okay, so yan ang Pilipinas. Kaninang umaga, maganda po ang panahon. So nakita nyo dito, medyo lahat ng ulap niya ay nandito po sa may southern semicircle. Nandito po yung center niya. And then, dito naman yung ulap na naapektuhan ng wind shear. Kaya lahat ng rain bands niya ay nasa baba. Nandito sa part na ito. Dito halos wala. Okay? So, yan po ang pinapakita nitong system na ito. Ito yung zoom in sa animation mula sa windy. At medyo elongated po siya. Medyo naka-tilt vertically ang kanyang center. Hindi natin masyado yung ma-explain dito sa satellite view. Pero pagdating sa lower surface, nandito po sa babang ito. Ang kanyang circulation nandito sa area na ito. At mapapansin nyo, for the next 6 hours ng loop, nag-shift yung lahat ng ulap niya dito. At nag-transport po dito sa may baba. Yan po dahil po sa malakas na upper level winds. So, yan po upper level winds. Naglalako na yun ng 55 kph. Pagdating niya dito, mas malakas, 95 kph yung kanyang upper level winds. So, baka pwede po bang humina o ma-maintain yung kanyang lakas. Now, offset kasi ng mainit na karagatan dito, maabot ng 30 degrees centigrade, kaya lumalaban pa rin itong bagyong ito. Okay? Ito sa Pilipinas, nakikita nyo dito, ito yung mga thunderstorms. Okay? So, nagkakaroon po yan sa hapon-hapon. Nakamal po yan pag ganitong nasa tropical climate po ang ating bansa. Panahon na yun ng mga tag-ulan. Kaya may mga ulan tayo kahit walang mga bagyo, mga habagat na subvake. Walang problema. Ito yung upper level winds, yung wind shear. At kita po nito yung 50. Yan po ay knots. So 50 knots in kilometers per hour. That's 95 kph. Around 20 to 50,000 feet. Ito po yung bagyo. Kita nyo yung bagyo na yun dito sa area na ito. Pag dumaan po siya dito, pakalalo pong masisira ang kanyang sirkulasyon. Pero may forecast na baka hina ng bahagya yung upper level winds. Kaya nami-maintain lang siya bilang isang severe tropical storm o pwedeng umabot po siya ng category 1 na bagyo. Ito ang shear tendency for the past 24 hours. At nakita nga nila na medyo tumataas po yung upper level winds dito ay wind shear. Kaya nasisira yung sirkulasyon na yun ng bagyo. And aside from that, meron pong tinatawag nating dry air intrusion. Galing po yun sa high pressure dito sa may northeast niya. Itong dry air ay nagpapabigay rin ito ng anxiety sa bagyo. Kumbaga, hindi siya nakakaporma. Okay? Hindi pa siya nakaka-form ng maigi. So, itong dry air intrusion ay nagbibigay ng less moisture dito sa taas niya. Kaya nakita nyo lahat ng moisture ng bagyo dito sa baba. Kasi dito sa baba, mas marami ang moisture. Kaya dito yung mga ulan-ulan. So kung may dry air intrusion, mas lalong nakakasira yan sa sirkulasyon ng bagyo. Ito ang latest mula sa Joint Typhoon Warning Center. Medyo, dahil sa offset ng mainit na karagatan, pwede pa rin siya umabot bilang isang category 1 bagyo. Okay, category 1 na bagyo sa August 12 or sa darating pong Martes, pwede umabot ng 120 kph. So, yan ang 65 knots. At lalapit po siya sa Ishigaki-jima o Miyako-jima ng Southern Islands of Japan sa darating pong umaga ng anong araw ito? Miyerkules ng umaga. And then, Miyerkules ng hapon, magla-landfall na po siya may Northern Taiwan kasi medyo mabilis yung kanyang takbo pero umabot ng 30 kph kanyang west-northwest tracking for the next 4 days. Okay, so yan po, dadaan po siya sa may Metropolitan Taipei sa hapon ng Miyerkules. So yan po ang possible impact o landfall nitong bagyong ito. Okay, so nasa labas po ng cone of uncertainty ang Batanes. So walang problema po dyan pero mag-ingat po sa mga malalaking alon. Pwede umabot po ng hanggang 2 meters ang laki ng alon dito paglapit itong bagyong si Pudol o si Goryo. Sa Pilipinas, walang problema, walang habagat. Nasa break po ang habagat as of this time. Itong latest ng Pag-asa, ito yung advisory number 5 nila kaninang 11 AM. So, na alas 11 ng gabi, magiging severe weather bulletin na po ito. Bulletin na po kasi papasok na po siya ng PAR. So, itong pangalan nilang Pudol ay gagawin na nilang Goryo. Okay? So, yan po ang, kasi ito yung Philippine Air Responsibility. Zoom natin itong PDF ng Pag-asa.
Hindi nagzo-zoom. Anyway, ayan. So, nakita nyo itong PAR. Kasi kahit nasa dulo yan, pag pumasok yan, bibigyan po yan ng local name. SOP po yan ang Pag-asa. Standard Operating Procedure nila. Kapag pumasok ng PAR, bibigyan ng local name. Kahit na walang effect. Kahit na isang size oras lang within the Philippine Area of Responsibility, bibigyan po yan ng local name. Ito ang track ng lahat ng Asian agencies mula sa Typhoon 2000 sa ating website. So, nakikita po nyo dyan, lahat ng tracking nila ay dito sa Central or Northern Taiwan. Bulk ng mga Asian agencies ay dito sa may Northern Taiwan. So, mga kababayan natin dyan, mga Filipinos na nanonood po dito sa ating channel, Typhoon 2000, ay mag-ingat po kayo dyan dahil sa darating pong Agosto 13, o Miyerkules, ay magkakaroon po ng medyo bad weather sa area po ng Metropolitan Taipei at ibang areas po ng Central at Northern Taiwan. Actually, buong Taiwan po ay affected dahil po sa kasyang-kasya po dyan ang sirkulasyon ng bagyong si Pudul o ni Goryo. So, medyo magkakaiba ang mga wind speeds nila. Ang Japan, bagyo, typhoon, ang Joint Typhoon Warning Center, severe tropical storm, humina nga ng bagya. Halos lahat naman po ay bilang isang severe tropical storm pa rin except for Japan. And then, ang later on, Pag-asa, dadagdag po yan dito by bukas, okay? O by tomorrow. And then, by Tuesday, babalik tayo para ibigay nyo sa inyo ang pinaka-latest update. We will try to issue Stormwatch. Pag Stormwatch po sa ating website, Typhoon 2000, 24 hours lang release natin yan kasi wala naman effect sa atin. Nasa loob siya ng PAR pero hindi po siya direct makaka-affecto sa atin. Ito yung microwave shot kaninang 5:30 PM. So nakita ninyo na nandito yung ulap niya. Yung kanyang possible center is nandito. Okay? So halos clear na clear dito sa area na ito. Dito rin yung pinapakita kaninang 11 AM. Itong sa kanan na microwave. Walang mata na pinapakita. So, hindi natin pwedeng sabihin typhoon po siya. Okay? And then, ito naman po yung guidance models. Talagang Taiwan po ang tinutumbok. The guidance intensity, pwedeng umabot ng bagya dito sa may area ng category 1 o typhoon. Ito yung JTWC best track. So, ito yung forecast nila. Pwede umabot ng bagya bilang isang category 1 at tuluyan na siyang hihina. Okay? So, yan po ang wind intensity forecast. Sa multimodal diagnostic comparison mula sa RAMBB at SIRA, kitang-kita po ninyo dyan na same din dito ang inaasahan na forecast ng hangin. Pwede umabot ng Cat 1. But majority of them, mukhang severe tropical storm lang. At yung wind shear, sana yun, nandito po siya. Okay, dito yung area na ito. So, makita nyo umakit po yung wind shear. So, hopefully, humina pa po itong bagyong si Goryo. Now, sa ating, by the way, balik ulit tayo dito. Nakalimutan ko. Ito yung sea surface temperature, medyo mataas. Ito na naman yung mid-level relative humidity. Medyo pabagsak siya dahil po sa dry air intrusion. At pagdating sa oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential kung saan siya nagdaderive ng energy mula sa dagat ay medyo malamig ang area na dinadaanan niya. Baka ma-maintain lang kanyang lakas o pwede pa siyang humina for the next 5 days. Okay? Ito ay medyo mainit sa may baba, sa may east ng Bicol. Talagang pag may dumaan dyan na bagyo, magkakaroon ng rapid intensification or enhanced or extreme rapid intensification na tinatawag natin. Now, ito po yung forecast ng European model. So, within the next 3 days, landfall na po siya sa area ng Taipei o dito sa may central Taiwan. Ang European model ay dito sa may area po ng Hualien. Diyan po siya sa magla-landfall. So far, walang habagat. Kita niyo, mahina lang dito ang southwesterly wind flow. Hindi pa papunta dito sa Baguio. Dito lang sa may area ng Gulf of Tonkin. Siguro mayroon low pressure system dyan. Okay, so wala tayong dapat ikabahala. No problem at all. Kung may mga lakad kayo in other parts of the country, walang problema. Except lang may mga flights na kakancel dahil po sa mga localized thunderstorms. Yan ang hindi natin magagawang i-change. Nandiyan talaga yung mga localized thunderstorms. Sa ulan, walang problema.
Pag umaga, okay ang panahon sa atin. May mga thunderstorms din sa Visayas, Mindanao, kahit umaga. At pagdating ng hapon, yan po ang mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Pati sa Naga, Bicol, baka magkaroon ng thunderstorms bukas ng hapon, Lunes, Agosto 11. And then umaga ng Martes, okay na naman. Pag gabi, may mga, o hapon, may mga thunderstorms na naman. Okay, so halos for the rest of the week hanggang sa darating pong next weekend, meron po tayong mga localized thunderstorms sa hapon o gabi. At huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote. Okay? Kaya yan po ang definition ng fair weather. Pag sinabi natin katamtaman o fair, hati po yan. Umaga, mainit, sunny skies, blue skies, and sunny conditions. Pag hapon o gabi, expect natin ang mga thunderstorms at land dito po sa panahon natin. Kasi panahon na yun ng tag-ulan, kahit walang habagat, kahit malayo yung bagyo, walang effect sa atin, magkakaroon pa rin tayo ng mga localized thunderstorms. Okay? And then, hindi na natin papakita ang American model dahil pareho na naman po ang forecast. So, pagdating sa Modern Julian Oscillation mula sa Australian Government Bureau of Meteorology, ito ang good news sa atin kasi ang dry phase ay manatili po sa atin hanggang katapusan ng Agosto or early days ng September. At nakikita nyo dito, kasi dito yung Pilipinas So, dito sa area ng Indian Ocean, ito yung initial. So, for the next 2 weeks, dito lang siya. Hanggang September 7 nga, hanggang 3 weeks. So, nandyan lang siya. Mahinang-mahina ang wet phase ng mga regional oscillation sa may Indian Ocean. And ito yung forecast mula August 11. So, makikita ninyo, pag brown, madaling mag-escape. Hindi nag-absorb ng radiation ng karagatan. So, wala masyadong mga ulan. Localized thunderstorms lang sa hapon o gabi. So, September 6, ayan na naman sa may area ng Indian Ocean, yung wet phase. Hopefully, dyan lang siya. Huwag na siyang bumalik para okay ang ating panahon. Wala nang mga habagat. Okay? Kasi patapos na ang habagat sa end of September or early first week ng October. Usually, nag-extend din dyan ang habagat. And, kahit nasa dry phase, wala pa rin tayong choice, kundi hopefully walang mga bagyong darating. Kahit kasi dry phase, baka magkaroon ng mga maliliit na bagyo, mga bubwits, na tinatawag ko. Mga tiny storms. Now, sa ating wave heights, walang problema. For the next 5 days, manatiling kalmado hanggang 1 metro ang alon sa buong karagatan ng Pilipinas, except for Dulong Hilagang Luzon. Pwedeng umabot po ng 2 meters sa darating pong tingnan natin kailan yan. Martes at Miyerkules dahil po sa pagdaan ng bagyong Sipodul o Sigoryo. The rest, okay naman panahon. Sa may Kalayaan Island ko, pwedeng umabot ng 1.5 meters dahil po sa konting habagat. And maganda dito sa may Sulu Archipelago. Okay, at sa may Visayan Sea, Cagayan Gulf, pwedeng nasa kalmado hanggang 0.1 lang ang laki ng alon. So, suitable for fishing and sea travel. Walang problema po yan for the next 5 to 7 days. So, dyan muna natin tatapusin ang ating update. Relax tayo, huwag tayo magpanik. Maraming fake news na yon, social media, tangsilabasan. Dito lang po kayo makinig at sa Pag-asa. Tandaan nyo, ating Weather Bureau Pag-asa, sundan natin mga updates nila. And then, makinig sa mga babala. But so far, so good. I hope na maging maganda po ang inyong week ahead. Mag-iingat tayo lagi. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel para updated po kayo. Kapag bihira po ang ating video analysis, okay po ang panahon yan. Pero pag nag-araw-araw na tayo, may mga bagyo pong na pwede magbigay ng pangamba sa ating panahon. Okay, so iyan po ang pinaka-latest mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padua. Good evening sa inyong lahat. Have a great week ahead. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.